Grabe. Lagyan po natin ng sili. Hello mga kabigel, welcome back po ulit sa channel natin. Si Richard, siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng spicy fish pots. So taba po ng bangus yan, napakasarap po niyan. Yan po, maraming sili, tapos nagprito rin po ng, talong. Yan po, partner po natin. So ito po ating sausawan, mga sausawan, at maraming kanin. Pero bago tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, dahil linggo po ngayon, tabayanan niyo po, may shoutout po tayo sa bandang huling video. So, hugas po tayo ng kamay, mukbang po tayo. Tayo ng fish pots. Lagyan po natin ng sili. Kain po. Ito po yung pinakasabaw. Sarap. Sarap po na pagkakaluto. Paksiw po ang style na luto nito. Napakalasa po. Sarap.
po ang literal na malakas sa kanin. Kapal. Kapal ng ano, taba. Yun po. Grabe. Sarap. Bagay na bagay po sa talong. Super enjoy ito kainin.
Excuse me po. Hindi naman natin may kakat yun, no? Yung mga ibang bagay pa kasi uncut po tayo dito sa YouTube. Sobrang lasa. Bagay na bagay sa pritong talong. Sorry. Gabi. Signal na po na magsashoutout na po tayo. Ayan, simulan na natin ang ating shout out. Ayun. Shout out kay Camille, Elisa, Ruby, Rian Plate, Elma Garzaria ng Nueva Ecija, at kay Clyde Ibar. Kay Nanay Helen, happy birthday Happy po. birthday po. Mama Linda, kay Paring Beans and Maring Grace, at Yun. sa kanyang dalawang daughter. Ayun. Kay Cherry Lou Diyan R. yun. Aquino, shout out Jane Ferlia. Shout out Rubilin Hernandez ng Malolos, Bulacan. Ayun. Jane Rose Pahilangco, shout out Linang family ng Basilan Province. Robert Borlasa ng Valenzuela City. Kring Dalagan, shout out kina Kiel from Paranaque, kay Tita Dina, Tita Cardine, Tito Ani from Christine Dalagan ng Sevilla, Bohol. Shout out kay Queen Flores ng Pasong Camok, Quezon City. At kay Jenna Peliado ng Burawen, Leyte. Ito pa. Ayun. Magla-last bite na po tayo. Last bite po. Pop-up.